Uy pre, tingnan mo si Adrian oh, papunta na rito. Paniguradong mambuburaot na naman yan ng baon. Hindi na bago yan. Habi niya nga talaga yan eh. Oh, Adrian! Anong mission mo ngayon? Ako? Wala ah. Oh, talaga lang ah. Eh bakit nandito ka na naman sa tabi namin? Break time pa lang, nakabang ka na. Sa dami ng natitipid mo, baka nga mas mayaman ka na sa amin eh. Araw-araw ka na lang nanghihingi. Dahil gupalinta akong kumapit. Ayaw nyo nun? Madiskarte tong kaibigan nyo? Anong diskarte? Panghihingi ang tawag doon. Okay lang sana kung minsan lang. Eh halos inaraw-araw mo na. Hindi ka ba binabaunan? O talagang trip mo lang mamburaot? Teka, nangihingi na ba ako? Ang bilis nyo namang manghusga. Hayaan nyo, ilang buwan na lang naman tapos na rin tong school year. Uy, kaninong baon to? Nakabukas na eh. Bawasan ko na ha. Uy, Adrian, hindi sa amin yan. Sus, ayaw nyo lang ako bigyan. Seryoso nga. Huwag mo kainin yan. Hindi talaga sa amin yan. Eh kanino nga? Akin yan! Paulo, pasensya na. Akala ko, niloloko lang nila ako. Hindi ko alam na sa'yo pala to. Hindi mo alam? O wala ka talagang pakialam? Pasensya na. Wala ka bang ibang magawa sa buhay kundi manggulo? Pangit ng diskarte mo, mukhang tanga. Hindi mo baon, kinakain mo. Patay gutom ka eh, no? Uy! Paulo, tama na! Tama! Uy! Teka, tatawag ako, teacher! Dear Love, ako si Adrian. Kilala na lagi nakikikain sa baon ng iba. Laging nanghihingi. Hindi ko na maalala kung kailan ako huling nagbaon. Simula elementary, sanay na akong tumingin sa pagkain ng iba. Umaasa na may magbibigay. Hanggang sa naging normal na sa akin manghingi. Hiwalay na mga magulang ko. At nung panahon na yon, kahit kasama ko si mama, pakiramdam ko wala akong nanay. Nag-asawa kasi ulit siya matapos nilang maghiwalay ni Papa. Nung magkaanak sila ng stepfather ko, doon ko mas naramdaman na nag-iisa ako. Noong mga panahon na yon, kasama ko nga si Mama sa bahay pero mas inaasikaso nila yung anak nila kaysa sa akin. Pakiramdam ko noon, para ako nakatira sa boarding house, tapos may kashare akong pamilya sa bahay. Alam mo na siguro kung bakit kita pinatawag dito, Adrian. Opo ma'am, tungkol po dun kay Paolo. Di ko naman po sinasadya yun. Nagulat lang po ako na sinuntok niya ako ma'am. Adrian, hindi lang si Paulong lumapit sa akin. Marami na sa mga kaklase mong nagrereklamo. Paulit-ulit na lang daw yung panghihingi mo ng baon. Minsan daw namumwersa ka pa. Bakit mo ba ginagawa yun? Ma'am, Alam mo bang maituturing yun na pang-aabuso? opo. Kung alam mo, ba't mo inuulit? Ganito na lang. Ipapatawag ko ang mga magulang niyo ni Paolo. Kailangan nating maayos to. Ma'am, pakiusap po. Pwede po bang palampasin niyo na lang muna? Ayoko pong malaman ng nanay ko. Bakit? Anong mangyayari kung malaman niya? Sigurado po pagagalitan niya ako. Walang tanong-tanong. Ako ang sisisihin niya. Magbabago na po ako, ma'am. Hindi na po mauulit. Iiwasan ko na po manghingi. Adrian, hindi sagot yung pangako lang eh. Kailangan ko ring maintindihan kung bakit ba palagi kang nanghihingi. Ang totoo, hindi po ako binibigyan ng baon. Kaya, pumapasok po akong gutom. Hiwalay na po mga magulang ko. Si mama po may bago ng pamilya. Simula nung magkaanak sila, di na po ako naaasikaso. Madalas pag galit si nanay, pinagbabawalan niya ho talaga akong kumain. Madalang na rin po niya ako napapansin. Kaya please po ma'am, huwag niyo na po ipatawag si mama dito. Anak ka pa rin niya. Responsibilidad ka pa rin niya kahit ano pang sitwasyon. Hindi tama yung nararanasan mo. Kaya nga po, ma'am ayoko na lang pong maging lalong pabigat. Kasalanan ko rin naman po. Hihingi na lang po ako ng sorry sa mga nahingian ko ng pagkain. Hindi mo kasalanan na nagugutom ka, Adrian. Makinig ka.
Sa susunod na magutom ka, lumapit ka sa akin. Ako nang bahala. Pero kailangan mong mangako sa akin na hindi ka na manghihingi sa mga kaklase mo. Opo, ma'am. Salamat po. Tuwang-tuwa ako sa naging pag-uusap namin ng advisor ko. Ma, di pa po ba tayo kakain? O ngayon kakain ka. Matapos mo magbingi-bingihan kanina. Po, ano pong nagbibingi-bingihan? Ang dami kong inutos sa'yo. Ni isa wala kang ginawa. Ha? Ano pong utos? Hindi ko po kayo... Ang galing mo talagang magkunwari. Hindi mo narinig? Hindi po talaga. Gumawa po kasi ako ng video para sa project namin. Naka-earphones po ako kaya... Huwag ka nang magdahilan. Ang sabihin mo, nuknukan ka ng tamad. Ni hindi ka nga mapakinabangan dito sa bahay. Hindi ko po talaga kayo narinig. Huwag ka ng mga tuwiran. Kung hindi ka rin lang kikilos dito, huwag ka na rin kumain. Ma, Maghanap ka na ng ibang magpapalamon sa'yo. Total diyan ka naman magaling, di ba? Ang maging buraot sa buhay ko. kumikilos naman talaga ako sa bahay. Hindi ako tamad. At lalong di ako pabaya sa pag-aaral. May mga pagkakataon lang talaga na pinipili kong unahin mga gawain ko sa school bago yung mga utos ni mama. At sa tuwing nagkakataon na ganun, doon niya ako napapansin. Never ko namang sinisi si mama, kaya natuto akong mamburaot. Gutom lang talaga ako, kaya napipilitan akong gumawa ng paraan. Dahil sa bahay namin, yung pagkain, hindi lang basta pagkain. Tingin ko ron, gantimpala. Kasi maswerte ako kung meron akong makakain. Siguro, may sama na talaga ng loob sa akin si mama. Kasi di ko maintindihan kung bakit sa tuwing nagagalit siya sa akin, ayaw niya akong pakainin. Nandyan din na hindi niya ako papansinin. Para lang akong hangin, ganun. Naisip ko ng mga panahon na yun. Ako ang sinisisi niya sa paghihiwalay nila ni Papa. Baka ako ang paalala ng lahat ng hindi nag-work sa buhay niya. Baka ako ang malas. Bakit walang kasama ang baby na yan? Nasaan sila, mama? Shh! Tana. Eto na. Ikukuha na kita ng gatas. Buti ka pa. Umiyak ka lang. Hindi makakarinig agad. Oh, Adrian. Andiyan ka na pala. Opo, kakauwi ko lang po galing school. Kumusta naman na exam mo? Ayos naman po. Nakakapagod lang. Pero buti na lang tapos na po periodical exam namin. Mabuti yan. Eh di sakto pala. Wala ka nang gagawin. Ikaw na muna maghugas ng plato sa lababo. Hindi na nahugasan ng mama mo eh. Nagmamadali kasi kanina. Saan po siya nagpunta? Andun sa kapitbahay. Birthday nung kumare niya. Magbabalot na lang daw ng panghapunan natin. Ah, ganun po ba? Eh, kayo po, saan pupunta nyo? Mukhang may lakad din po kayo. Yung kumare ng nanay mo, inarkila yung tricycle. Pick-upin ko na raw yung lechon at panghanda niya. May mga ipinabibili rin siya sa palengke. Kaya, minsan ang lakad na. Ang dami po palang handa. Pwede po ba kaming sumama? Wag na. Hintayin nyo na lang kami dito. O siya, alis na ako. Huwag mong kalimutang maglinis ng bahay ha. Apo, ingat po kayo. Diyos ko! Anak! Akin na yung bata, mahal. Ako nakakarga. Papasok muna kami sa kwarto. Hoy, Adrian!
yan? Gumising ka dyan! Nay, nakauwi na po pala kayo. Ano bang ginagawa mo? Pinabayaan mo yung kapatid mo. Nahulog na't lahat-lahat. Di mo man lang napansin? Wala ka talagang silbi. Hindi ko po napansin. Sabay kaming natulog kanina. Sobrang sakit po kasi ng... Ayan! Diyan ka talaga magaling sa pagdadahilan mo. Hindi po ako nagdadahilan. Hindi mo man lang hinugasan yung mga plato. Di ba binili niya sa'yo ng Tito Dario mo? Pasensya na po talaga. Sobrang pagod lang po ako galing exam kanina. Eh ano ngayon? Sana inuna mo munang kumilos bago ka humilata dyan sa sofa. Eh di sana hindi ako nagbubunga nga ngayon. Bawal po ba talaga magpahinga sa bahay na to? Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Kain tulog ka na nga lang dito, napagod ka pa? Ang kapal na mukha mo. Kain tulog? Tulog siguro ma pero walang kain. Itinutulog ko na lang lagi gutom ko. Natutulog na lang ako tuwing pinagdadamutan niyo ako ng pagkain. Sumasagot ka pa? Bakit? Totoo naman po yung sinasabi ko Sa tuwing may nagagawa akong hindi niyo gusto, pinagbabawalan niyo akong kumain. O, anong gusto mong iparating, ha? Gusto ko lang man na maramdaman na tao ako. Na anak niyo rin po ako. Kung alam ko lang na ganito magiging trato niyo sa akin, sana sumama na lang ako kay Papa. Eh di sumunod ka sa kanya. Magsama kayo nung hayop na tatay mo. Dear love, pagkatapos nung eksena na yon, lumayas ako. Di ko na kaya na bawat galaw ko may mali. Parang kahit anong gawin ko, may masamang kahihinatnan sa paningin ng nanay ko. Sinubukan ko namang intindihin siya. Sinubukan kong tiisin at manahimik. Para lang maging maayos lahat. Pero lahat ng bagay may hangganan. Dumating ako sa puntong mas natatakot na akong tumira sa bahay kasama si Mama kaysa umalis at mamuhay mag-isa. Nung moment na yun, kahit nanginginig buong katawan ko, mas pinili ko na umalis na lang sa poder ng nanay ko. Mahal ko si Mama, kaso gusto ko namang maramdaman kung paano mabuhay ng hindi sinusumbatan, na hindi pinaparamdam sa akin na isa akong malaking pabigat. At ayoko na yung hindi ako pakainin kasi pinarurusahan ako. Masakit pala yun. Yung katotohanan na may pagkakataon na ang taong yuyurak sa pagkatao mo, walang iba, kundi ang nanay mo mismo. Metro's #1 Love Radio. Basic!